Sarap. Tapos ito yung sauce niya, guys. Wow. Hello guys, welcome back to my channel, Marita's Kitchen and Travel. To this vlog, magluto tayo ng inasal. Pero sa kawali, inasal sa kawali, guys. So, ang ating ingredients, mayroon ako ditong dalawang paa ng manok. So, mayroon ako ditong oregano, dalawang kalamansi, ginger, at saka onion or garlic. Yung ating garlic. At saka maglagay ako na guys ng Korean chili paste. Okay? So, saka yung ating soy sauce pala. Okay? So, una guys, marinate natin yung ating manok. Maglagay tayo ng soy sauce. Ay, nag-prepare pala. This is my style, guys. My style na inasal. Nag-ano ako, guys, nag-prep ako ng ano ba. Parang gusto ko kumain ng inasal. Diba? So, magluto na lang tayo ng sarili nating inasal. Oregano din. Pag nag-barbecue ako guys, maglagay ako ng powder na oregano kasi ang sarap ng amoy at saka talagang malalasahan mo na kay Paco yung ano ng pag may oregano. Tapos yung ating kalamansi. Kaya kung ihalo yung ano niya guys, yung buto. Kasi yung sauce mamaya gagamitin daw natin yung sauce niya, yun ang ating sausawan. Okay. Maglagay ako ng asukal guys, ng konting asukal lang. Ayun ang pang ano natin. So, matamis-tamis na siya. War. Okay. Haluin natin. Okay na. Combine na lahat ng ating ginawang sauce. Wow. Masarap talaga guys pag may oregano. Promise. Tapos ilublob natin siya dito. I-marinate natin siya ng mga half hour. Okay? Ayan. Ang bango niya guys pag may oregano. Talagang nawawala yung ano niya. Basta ibang lasa guys yung ano niya. Ang sarap. Ang sarap pag may oregano. So, okay na guys. Ibabad natin siya ng mga 30 minutes. Bago natin siya pakuluan. Okay? So, after 30 minutes guys, samahan nyo ako at pakuluan natin. Pakuluan muna natin siya bago natin siya i-fry ng konti.
konti na lang yung kanyang sabaw. Okay? Siguro mga 30 minutes or 20 minutes sa mahina lang na apoy, guys. Huwag lang yung lakas. So medium heat lang. Yan. Okay, balik pa rin natin siya, guys. Malapit nang mag-reduce yung kanyang sauce. Pero hindi pa siya luto, guys. May kita pa akong pula-pula. So, pagpapamit natin. Okay. So, nag-reduce na yung kanyang sauce. Tapos yung sauce niya, ilipat ko siya muna dito sa bowl. At yan ang gagawin natin mamaya. Anong tawag yan? Sauce. So maglagay ako, guys, ng konting mantika. Lang. Tapos iprito natin yung ating chicken. Huwag lang bakasan yung ating apoy kasi para hindi siya mabalik. So, ayan na, guys. Okay na siya. Yun. Kaya yan ang sinabi ko, guys. Hinaan lang natin yung apoy. Ayan. Ngayon naman, guys, yung ating sauce. I-drain lang natin siya. Ayaw kong ilagay yung kanyang guys. Yung kanyang mga bigayin lang natin. Oh, para mabango. Okay na. Maglagay ako ng konting cornstarch. Konti lang, guys. Para pang lang siya. Para maganda yung niya. Picture. Okay. Oh, so okay na, guys. Ayan. Yung kanyang hindi ko na nilagyan to ng guys kasi yung timpla niya is tama lang. Ang sarap. Okay. Guys, ito na, guys, yung ating inasal sa kawali. Ay, napakasarap, guys. Talagang mapaanli ka talaga sa kanin. At guys, paki-like, comment, subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe at paki-ring na lang yung bell para updated po kayo sa mga susunod kong video. Thank you for watching, guys, and God bless. See you in my next video.